na, green na, tabi na. Excuse. Gaguntos! Hindi makita. Hindi na makita. Hindi na oh. Ayun na siya oh. Nasa rin drone nga eh. Ayun, sa akin di ko makita. Layo. Di mo makita dyan. Hindi. Wow, I can't believe it! Dadarating na ng bagong battery na Tiger 5400 mAh, 11.1 volts. Binili ko kay... Yan. Kaso, iba na naman yung connector niya. Mapapansin nyo, iba na naman yung connector niya. Kaya ang gagawin na naman natin ulit, mag-DIY ulit tayo. Maghihinang tayo ng isa pang connector para sa drone. Ito po yung ipapalit natin dito. Grabe ang laking battery. Mabigat siya, mabigat. Mamaya i-display ko natin siya mga sir. Na. Ayan guys. Ready na po yung mga tools natin. Bago natin hinangin ito, tingnan muna natin kung nasaan yung negative. Mapapansin nyo dito sa connector. Ayan, negative. Ito naman yung positive. Kung hindi nyo napansin, ang gawin na lang po natin, punin po natin yung drone, yung battery connector niya. Tapos, isuot po natin sa kanya. Ayan. Kung plus dito, positive, positive rin dito. Negative dito, negative rin dito. Diretso lang yan, diretso. Okay? Minus, minus. Dito ang minus. Okay, tandaan po natin na minus, minus.
Yun! Bago natin itisting na paliparin yung drone, i-charge muna natin siya. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Papabilisin ko na lang itong video na ito. Boom! At ayan na nga no mga sir, kasama po natin ngayon si... Ano yung... Ano yung YouTube channel mo? Alfred. Alfred Vargas. Alfred daw mga sir. Mamaya siya yung gagamitin natin mag-video sa drone mamaya. No, okay ba sa'yo? Oo. Hindi ba bukal sa kalooban mo ang mag-video? A few moments later. At ayun na nga no mga sir. Anong bago? Siyempre wala. I-testing na po natin yung drone. Kahit hindi pa po siya full charge, kung mapapansin nyo, hindi pa siya na po full charge. Ititesting na po natin. Kasi kanina pa talaga ako atat natin ang paliparin itong drone na ito eh. 3 oras na pero hindi pa na po full charge. Testing na natin. Tara! A few moments later. Yan, ititesting ko na yung battery na bagong battery na Tiger. Ayun na, green na, tabi na. Excuse. Gagantos! Hindi makita. Hindi na oh. Ito siya oh.